Ikaw na ang bibida sa programa ni Mama Colleen, ang Mama ng Bayan. Aba kung mayro ka pinagdadaanan sa buhay-buhay, atin na yang pag-uusapan. Welcome to my show! Welcome to... Mama Colleen Knows Best! Hello po Mama Colleen. Tayo naman po. Paano ba magkaroon ng karapatan sa anak ko kung hindi naman ako yung nakapangalan sa birth certificate ng anak ko? Ang sakit kasi na kahit gusto kong kunin sa parents ko pero hindi puwede dahil pakiramdam ko wala akong karapatan. Wala akong laban dahil hindi ako ang nakapangalan sa birth certificate niya. Mama Colleen, ang hirap po ng pinagdadaanan ko ngayon. Feeling ko talaga wala akong kwenta dahil hindi nga nakapangalan sa akin ang aking anak. Ano po kaya ang gagawin ko? Itago nyo na lang po ako sa pangalang Miss M. Well, Miss M, nararamdaman ko yung frustrations mo, no? Nararamdaman ko yung pinagdadaanan mo ngayon. Nararamdaman ko na hindi talaga biro yan. Kasi, syempre, di ba, lahat naman tayo gusto natin, di ba, nakapangalan yung, yung bata sa atin. Gusto natin, alam mo yun, yung, yung pangalan ng ina, yung pangalan natin, yung nakalagay sa birth certificate nila. Ngayon ang tanong ko, ang dami kong tanong eh, bakit? bakit hindi nakapangalan sa iyo? Anong nangyari? Pangalawa, paano ma mawawalan ka ng karapatan e kung nasa poder naman yan ng magulang mo? Hindi ba kayo okay ng magulang mo? Meron ba kayong pinagdaanan ng magulang mo para ipagkait nila ang anak mo sa iyo? Again, doon ako nahihiwagaan sa idea na bakit hindi nakapangalan yung bata sa iyo bakit wala yung pangalan mo sa birth certificate niya? Kasi ako naniniwala ako no na ito lang kasi yung tanging ebidensya natin para mapatunayan po na talagang anak mo yung batang 'yan. Kasi kung iaalaw ng batas na Alam mo yon, hindi ako po talaga ang nanay niyan. Baguhin niyo po yung birth certificate ng batang niya kasi ako po talaga ang nanay niyan. Kung iaalaw lang ng base sa salita, eh baka mamaya nagkakanawa ka na, nagkakanakawa na ng anak ngayon kasi magiging maluwag pagdating sa birth certificate. So, again, ang akin lang, paniniwala ko lang dyan, baka lang kasi yun talaga lang yung patunay. Pwedeng maging patunay talaga na ikaw ang anak ng batang yan. Kaya nga, di ba, kapag uh, nanganganak ang isang babae sa ospital, pinapa-fill up yung live birth certificate together with lahat ng talagang importante na impormasyon tungkol sa pagkatao ng batang yan. Yun yung pinaka-importante, day one pa lang. I-fill up mo yun together with your name, the father's name. May witness na mga doktor kung sino yung nagpaanak sa inyo. Yun yung magiging patunay ng pagkatao ng bata eh. Kasi kung sasabihin mo na parang, paano mo makukuha yung anak mo na babaguhin ba? Hindi ko alam, totoo lang. Oo, sabi nga ni Ma'am Shibing dito, ang hirap ng sitwasyon niya, Mama Colleen. Ganun din sabi ni Zaneri, ang hirap naman yan. Totoo. Mahirap kasi again naniniwala po si Mama Colleen that the only patunay na pwedeng again mapatunayan na anak mo talaga yung batang yan is true that birth certificate. Hindi ko lang sure kung paano yung sa mga yung mga testing. Oo, yung parang pwede ma-test kung talagang uh, 'di ba yung kapag uh, siya ba talaga yung ama ng batang yan? 'Di ba? yung Ano'ng tawag doon? Ta-comment below nga. Oo. oo. O yung ano yung test na nasa dulo ng dila ko hindi ko mabitawan ay eh. ipakihihila nga po yung dila ko. <laughs> DNA. O sabi ni Mix you want DNA. Hindi ko alam kung yung DNA ba pwede bang maging um, pwede bang gamitin yon? Oo hindi ko sure pero ang akin lang kasi ang pagkatao ng isang tao talaga eh malalaman talaga kung sino ang magulang true number one birth certificate. So yun lang. Oo. Pero kung halimbawa, no, kung talagang anak mo naman yan, alam din naman ng mga magulang mo na anak mo yan. At kung meron kayong samaan ng magulang mo ngayon, bakit hindi ka magpakumbaba para makuha mo yung anak mo? Hindi naman habang buhay, buhay yung mga magulang mo para pangatawa na nila na sila yung tumatay yung magulang ng anak mo. Siguro sa ngayon, pwedeng, di ba, pwedeng magpakumbaba para lang magkaroon tayo ng alam mo yun, pagkakataon na mayakap, maako yung anak natin. Kasi pamilya naman kayo eh, hindi naman kayo ibang tao. Magulang mo naman yung pinag-uusapan natin dito. Kung kapitbahay mo yon, sige, pwedeng mahihirapan talaga tayo dyan. Pero kung nanay mo, tatay mo, ang kausap mo, o ang kalaban mo ngayon, ako naniniwala ako na magulang mo pa rin yan at mahihilot at mahihilot pa rin yan kung ano man yung gusot na nagkaroon kayo within your family. So, yun lang. Yun lang yung masasabi ko. Miss M. Sana eh, alam mo yun. Sana ko ano man yung problema mo with your parents, maayos. Kasi feeling ko yun lang naman yung problema. Kaya nawawalan ka ng access sa iyong anak. Alam nyo, nararamdaman ko talaga yung hirap ni Miss M. Naiiyak ako kay Miss M. <laughs> Kasi di ba bilang isang ina, pangarap mo talaga na matawag kang isang ina talaga na anak mo. Matawag ka na mama. Mama, kumusta ka na? Mahal kita, di ba? Mama. Mama, gusto ko kumain. Ganyan. Mama. Basta yung, alam mo yung tipong tatawaging kanya ng mama. Napaka, napakaganda. Napaka, napaka para siyang music to the ears, ba? Diba? Para siyang musika sa ating tenga. Kapag tinawag tayo ng mama ng ating anak. Alam mo yung unang araw nga lang, ba? Diba? Yung unang araw nga lang na magmama sila sa'yo. Masambit lang niya yung salitang mama. Parang, gusto mo magpa-party. Kasi parang, wow! Diba, wow, yung anak ko nagsasalita na. Minsan mas kinikilig ka pa kapag yung sasabihin niyang unang salita is yung ikaw talaga. Na parang pag yun yung unang sinabi niya, yung first word niya is yung mama. Parang iba yung kilig eh. Iba yung proud moment mo. Aminin mo, ipopost mo pa yan sa Facebook. Ipagyayabang mo pa yan sa pamilya mo. Ichat-chat mo yan sa lahat ng friends mo. Oh, yung anak ko nagsasalita na. Unang sinabi niya mama. di diba, nakaka-proud. Kaya naiintindihan ko si Miss M. ba? Diba? Mahirap yung pinagdadaanan niya ngayon. So, siguro, kung talagang kailangan mo ng legal na action, eh, idaan natin sa legal. Gumawa tayo ng proseso para idaan ito sa legal. Para, again, yung karapatan mo sa anak mo, eh, makuha mo. Hindi ko kasi talaga alam, medyo puzzled ako, ha, kung paano nga ba magiging legal ang lahat. Pero sana lang ako ang dalangin ko na lang sa iyo, Miss M. Sana mabalik yung karapatan mo sa anak mo kasi naiintindihan ko yung longing mo bilang isang ina na mayakap yung batang 'yan. So yun, Miss M, mahigpit na yaka para sa iyo. And um, ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, i-uplift mo lang kay Lord. Naniniwala ako na Naniniwala ako na si Lord nandyan, hindi ka pababayaan. Okay? As long as malinis 'yung hangarin mo as long as uh, 'di ba? 'Yung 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 hangarin mo na makasama mo 'yung anak mo, makapiling mo 'yung anak mo. Tawagin ka ng anak mo ng mama. Basta isasama ka namin sa prayers namin, Miss M. All right? So, yan po yan po ang uh, ating sender for tonight. Kung meron ka rin pinagdadaanan sa buhay-buhay, bebe ko, aba, i-text mo rin yan. Mama Colleen knows best. Pangalan, location. At isend sa 0977 <music>